Parang maano yung clutch ko ah. Timing. Kailangan na siguro to yung ano, yung maintenance. Preventive maintenance. Ito na tayo mga kamayski. Grabe traffic ngayon sa Sabado pa lang ha. Grabe sila ha. Sabado pa lang ngayon ha. So magugo na to mga kamayski. Dito na tayo sa Olivares. Salamat, salamat, thank you very much. Lutom na ako na. Masarap kainan dito mga kamayski. Speedway. Ay, sanggala. Wala ata eh. No parking is full. Full na daw eh. Ang gagawin natin. Diyan ba ako nag-parking before? Dito ako nag-parking. Chocolatera pa mana. Signal din. Anak ng tektoks mga sasakyan dito. Hindi nagsasignal. Since 2015. Basinga, hey, your gasolina, yeah. You to turn up the heat and I burn until I die, yeah.
Breaking all out now. Gugutom na si ako dito tayo. Pwede ba dito? Dito tayo. Withdraw muna tayo mga kamayski. Gutom na si ako. Starbucks, kape. Ito pala yung Starbucks natin. Where Josh? Where Shet? Where Ty? Where Toy? Where Josh? Where Shet? Where Josh? Where Gin? Inside at the bar for Gin? Where Josh? At dito na tayo sa may paliko, papunta ng GMA mga kamoiski.